Breakfast, morning egg, may langganisa, may sausage at saka egg, saka yung yun, kani, saka ano bang sinangag, saka tuyo, ayun. Alright. Okay. Hanggang dito lang muna. Asan si Sister Rose? Yes, Lord. Praise the Lord. You're the great provider. You're kind. You're the Messiah. You're the Holy One. You're great and wonderful. We love you, Lord. We exalt your name and we praise you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord God, we praise you and we thank you, Lord, sa gabing ito as we gathered here in Red Deer, Panginoon. At yung kami inatid mo rito ng bigtas ang bawat isang sasakyan ay nilayo mo rin sa lahat ng kasiraan, Panginoon. Salamat sa paggabay mo, Panginoon. At kami narating namin ang lugar na ito. Kaya din, Lord, salamat sa mga mabubuting kalusugan ng bawat isa at sila nakasama lahat, Panginoon. Thank you, Lord, sa biyayang ito ng aming gatherings. Thank you, Lord, sa biyaya ng kapatiran ito. Salamat, Panginoon, sa lahat ng pagkakataon kami binibigyan mo ng pagkakataon ng ganito, Lord God. For this, Lord, we praise you and we thank you, Lord. Yes, Lord, we praise you and we thank you, Lord. Yes, Lord. Salamat sa lahat, Panginoon. Ngayon din muli namin tinataas ang gabing ito. Muli mo kami samahan at gabayan
ang iyong banal na Espiritu ang maghari at mauna sa aming Panginoon. Lord, tinataas namin ang aming pagkain nito na maging dagdag sa aming kalakasan, Panginoon. Basbasan mo, Panginoon, ang bawat isang nagprepara ng pagkain nito, Panginoon. Gayun din, Lord, sana'y maging kalakasan namin sa bawat isa ang pagkain nito, Lord God. Sa mga kasamahan namin hindi pa wala pa rito, Panginoon, sila'y gabayan mo, Panginoon, at marating din nila ang lugar na ito, Lord God. At gayon din, Panginoon, sa gabing ito, muli namin tinataas, maging ang kaganapan ng aming pagdiriwang na ito, Lord God. Yes, Lord. Let's all pray, Lord. Bless us, our Lord, and This thy gift is about to receive from their bounty to Christ our Lord. Amen. Father. Pagsenyas patay, ha? Ayun na. Araw. Walang liguan. Oh, Walang liguan. walang liguan. Diyan may ilog yata dyan eh. Walang toothbrushan. Walang tabihan. Bonfire muna tayo. Kasi medyo malamig-lamig. Dami kanta. Ako magsasabi. Congrats dito mami ko dito. Tayo ni Juan. Sunog na yan, bro. Yung may mais doon, bro. May niyaw. May sabihin ko kaya sa group. Meron na ng mga approve. Kaya naman siya na bagong approve. Dapat mo si Santa Cruz. Ayun o, sarap mo. Bakit di nyo gusto niyang ganyan? Sarap niyan. Suma, mais. Oh, sige mo, tigisa tayo. Thank you. Tagalog. Hindi pa naman niyaw. Parang nausukan lang. Hindi. Mitim na. Usok lang yun. Nausok lang. Ito maganda. No. Here. When we touch, the earth is still so high, and I have to close my eyes. Makita mo sila naglalaro, ingkit ka. Oh. Di ka naman inaano eh. When we touch, the earth is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you like that. Oh no! Kaya naman kita na naman. Hindi na
Hindi na itusok na mabuti. Yan. Breakfast po kayo dalawa. Tigas. Mapapakat yan. Asan ba kayo? Nagtatrend po. Kakainin lang. Ang tapang pala yun. Territorial yan, territorial. Oh. Ano? Mapupukok na din kayo ng flight. Bilis lang diin nyo, no? Kaya pala sabi ko, mukhang pasaya ka. Yes, pa bro. Sarap kami sana. Yan, ganyan. Ito ba tapos na sa'yo? Makikitin. Doon ka nag-gusto? Gininawa ko. Ginawa na yan. Okay lang yun, na lang. Hindi ko pa giniginaw. Hindi mo. Bro. Tumagay tayo, minit pa rin. Minit nga yung tagi. Saan tagi? One, a two, a three. Cheers! Ito ang kok mo to, no? Dito kami sa bundok. Happy birthday. Birthday. Day to you. Salubong na yan. Happy morning. Happy Stampede. Stampede. Happy camping. Happy camping. Stampede. Happy Canada Day. Happy Canada Day. Happy summer. Oh, happy summer camping of CFC community. Happy shalalala. Sa akin Sa bata daw tol galit. Kaya pala hindi sa akin nagagalit eh. Pero, May ibigan sabihin ka mo, no? Yes po. Happy shalalala. Yeah, it's done. Walang ano to. Aurora, maganda sana pwesto ro. Madilim mo kaso wala akong makita. doon sa may kanya. Ano, hintayin natin. May between. Parang ano, wala naman Between, kami no? sakit ni Patrick eh. Ha? Di ba pare? Ano tayo tabi? Natatakot kayo hindi kita, baka malaking lang sa inyo eh. Si Patrick ako, si Patrick. Bakit? Kasi, Natatakot bibigyan sa'yo bro, baka tatagayan mo ng tatagayan eh. Pare, wag ka ay, bro, wag ka lalapit sa akin, bro. Lalasing ka sa akin. yes. That's what friends are for. Yan. Pam, pam, Ha? Baka may mic, baka may mic. Basta yung tanggalin mo lang yun. Ganun na yun. Yay. Yung. Ah. Bakit tayo may kurtina? Bakit tayo may kurtina? Tag-isa tayo ng kwarto? May division pa. Tag-isa kami. Kanino to? Nangyari sa loob ng tent. Galing naman ng kanta. Kape. Kape. Diba sis? May mainit na tubig. Oo, yung black. Yung ano na yun. Ay, di magtimpla na kayo. Hello. Kayo dyan.
Pag ganun. Ito, top of the world daw si Sister Perla. Ayun. Yung creamers nasa plate. Di. Baka hindi na on Tapos yung... naman data di. Live mo? Ubus na dito. Pero may tubig. Pero yung faucet na malaki, may tubig. Ayan nyo, kakasalin ko lang ng mainit. Boses. Na ano? Wala tayong cork. Ay, Tikman nyo yung ano, yung galing ng kilo ng wine. Okay. Baka ano ba yan? Cork? Oh, may ano pala yan. Alugin mo lang. sa mga tools. Yung magiyaw kayo ng mais. Toolbox. Hindi parang may nilagang mais na doon. Iyaw nyo, mas masarap pa. Kuhaan mo nga ako ng nilagang mais doon. Ano ba yun? Nakaupo ako dito eh. Di ikaw na. May mais doon sa lamesa. Ayun o, initin nyo na lang dito. Oh. Laga yun. Oh, pwede naman. Mas masarap pa nga yung Akala namin kasi may tindang mais dito. Hindi kami nagdalang ilaw. malilit pa. Ha? Di pa, wala pang bunga. Pang chapsay para lang yung mais. Daming mais sa Pang chapsay pa lang. Ang sabi. Next. Kasi nasa second po kayo. May third row nga eh. Bayad naman nila. Bayad naman. Aray, hindi ako kakanta. Wala, dito ka kasi. Dito ka kasi. Mati ka ng bante. Nadidikit kami doon. Yan naman. Nadidikit kami Sige lang. Hindi. Sinita ako nun eh. Sino nagsita? Ayan, si brother oh. Ilapit mo nga at magkakatabi kami doon. Ayun na ako na doon. Nasaan na si Maestro Bro Tommy? Pero bumibili lang ako pag bagay natin. Pag luma na matarang na dito. Nasaan pala yung cellphone ko? Kuha mo yung cellphone mo. Doon sa may. Sinto ko. Okay. Ayan na, paano to? Doon ka, pre. Nung kadang Oo, sige. Tutugtog. Ayun. Papa. Ano ba yun? Kung papaitan kayo. Yung mga singer natin, no? Oo, yung mga singer natin. Ito yung rap natin, rap singer. Ito yung hip hop singer. Yung pan natin, drummer, guitarist. Ikaw yung vocalist eh. Yung vocalist? Hindi. Kaya nga eh. Tatong bata, lumapit eh. Kahit daw walang kibo eh. Ilalive ko to. Take yung mic niya. Kapit niyo pa konti mic niya. Tutokan mo mic. Tutok. Gamitin mo. Pinumpok mo kasi.
Nobody but You give me hope. And I said, on. Wala na. On and on. This po? What? What's there? Coming about the world, you know, Fly. Fly, smell it. Ew. Fly me to the moon. More ulit. More na naman. Speaking sign language. Forever. Parang chiwale lang. Moon tsaka lang. Pala yung Tsaka lang. Ano yan? Sa ilalim ng puting ilaw. Diba? air supply mo. Walang pa kasi yan sa tagay. Tagay. Tagi. Nilagay ito sa apoy. Ha? Nasa kondisyon si daddy ah. Singilin na lang yung Bus ko na. Sumbit? Oo. Nag-tick ako kasi ng Tylenol eh. Kaya, ano. Kampay. Oh, kampay. Hello. Bro. I know you are too, but what can we do? So man that I'm torn apart. I wish I could carry a smiling heart. The tires in my life feel so long. It will take me to live, but tomorrow could bring, and the day doesn't really know. Doesn't really If I call you now, tomorrow, easy way. Without you and who you were right, leaving for so long. I wanna know.
may mic tayo. Alright. Oh. Isang jamming nga. With red. Brought to you by Ice cream jam. Alas 2 na mga kapatid. Walang uwi. Oh, may aurora. Oh. May aurora na. May aurora na. Ala makita eh. Ano makikita? Maliwanag eh. May bituin Ma, eh. dito kayo, wala nang uso ko. Father. Gusto nyo kanin ko yung gasol? Pasok mo po. Ay, lapit kayo rin. Sabi ka ni Claire Belo. Dito, lipat kayo dito. Ay, bata. Tara dito ka. Dito kayo. Doon ako kami. Lipat nyo kayo lamesa. Lipat mo yung lamesa na lang. Lipat mo yung lamesa na lang. Dapat labas mo na pala ito. Wala naman nagmemesa. Wala naman nagmemesa. Uy, yun pala. Hindi. Ayun, para mabawasan. Ubus ka agad bro. Tapos na lang natin to. Ha? Tapos. Ha? You know? Wala. Sunog na yun. Uy, sunog na yan. Ang lakas mo. Ayos na yan. Nagano ba yan? Dalaga na, masarap yan. Sarap po. Pagkahihaw. Brother, lalapit ka dito. What should we do for the toy? Munson. Ganito lang ang mga tambay-tambay sa gabi. Camping kami kasi dito sa Red Deer. Katuwaan kami, may mga program sa gabi. Sa umaga, magdamagan na to, walang tulugan. Walang tulugan, walang uyan.